Guys! So, welcome back to my channel. This is Tita D. For today's vlog, ang gagawin natin is yung mag-tutorial tayo tungkol sa Saswar, yung sa TikTok. At saka yung sa mga pasabog-pasabog, yung mga paslomo, at saka yung paglagay ng sounds sa dulo ng video. Kasi maraming nagre-request sa TikTok kung paano daw ginagawa yun. Hindi ako masyadong nagsasaswar, minsan lang. Pero since marami nagtatanong, gawa na natin ng tutorial. Sa una, ang gagamitin nating editor is CapCut. VIA Maker or CapCut. Chinese version nito ay yung clippings. So, ang English version niya, CapCut or VIA Maker. Pwede rin sa KineMaster, pero mas ito yung ginagamit ko, CapCut. So, start na tayo. Gagawin is isa-save nyo yung ginawa nyong video na wala pang effects dun sa TikTok nyo. I-save nyo siya as private. Pa-private nyo siya, tapos save nyo sa gallery nyo para ma-edit nyo siya dito sa CapCut. Okay, start na. Project, plus yung plus sign, new project. Then, add natin yung video na na-save nyo na wala pang effects. So, add. Yan. Yan na. Napunta na siya sa CapCut sa loob. So, editing na lang ang gagawin natin. So, pupunta muna tayo doon sa cut. Kung paano kayo nag-transform. So, ito. Yan. Paano mag-transform si Tita D. Okay, kunyari dito. Yan. Yung bibitaw. Medyo pasmado na si Tita D. Yung bibitaw. Yan. So, pindutin nyo tong gunting or edit, tapos split. Yan. So, dalawang clips na yan. Dalawang clips na. Dito muna tayo sa intro. Sa unang-una. So, gagawin nyo siya ng yung intro nyo pagpasok. Punta tayo sa effects. Hindi. Sa animation. So, click nyo lang yung video, yung first clip, tapos animation. May tatlong nakalagay dyan, in, out, or combo. So, sa in tayo, yung pagpasok ng video nyo, sa in. So, kung gusto nyo zoom in, or mini zoom, sorry, medyo mahina yung net namin. so, try natin tong fade in, or zoom in. Zoom in. So, meron niyang scale, duration. So, pwede niya siyang medyo mabagal or mabilis yung pagpasok ng medyo bagalan pa natin. Kaya na bahala. Yan. Okay. So, check nyo lang. Yan, check. So, kung gusto nyo naman may dating pa yung pagsarado ng kamay, ganyan. Pagsarado ng kamay, yung medyo didilim. Mag-cut pa rin tayo ng isa. So, balik ka sa una. Split. So, another clip yon. Click nyo lang ulit. And then, animation, out. Out naman kasi pasara. So, fade out ang gagamitin natin. Fade out. Yan. Medyo dumilim yung dulo. Diba? Okay. Okay na. Then, check nyo na kung okay na sa inyo yon. Depende sa inyo kung anong gagamitin yung out or animation. So, dito tayo sa pangatlo yung magta-transform na kayo. Okay. Pindutin nyo yung animation. Yan. So, in ulit kasi papasok. So, anong gusto nyong gagamitin na animation dyan? Yung tumatalbog. Kasi iba tumatalbog eh. So, try natin yung tumatalbog. Ayan. Diba? Bumabagal na naman siya. Yan. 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 So, pwede mo rin yung bagalan yung paggalaw or pwede rin mabilis. Yan. So, ilagay natin yung medyo mabilis. Ito. Depende sa inyo kung anong gagamitin yung patalbog-talbog dyan, ha? So, kunyari yan ang ginamit natin. Okay na. Tapos, ito, gusto nyong dalawang potion. Yan. So, cut ulit natin. Balik tayo sa una. Split. So, another clip yon. So, lagyan din natin ng talbog. Animation.
clip nyo ulit yung clip. And then, in. Dahil papasok na naman. So, pili kayo ng talbog. Gusto nyo yung umiikot, pwedeng bagalan. Yan. Okay. So, check nyo. Check na. So, balik tayo sa una. Dito na tayo sa dito sa effects naman. Yung parang mga apoy-apoy, mga sabog-sabog. So, click nyo lang yung video. And then, hanapin nyo yung effects. Balik kayo sa una. Yan, effects. So, ito, may basic, may dreamy, may shadow. Pero kadalasan itong ginagamit, dreamy. Sa dreamy tayo mamimili. So, gusto nyo yung may apoy-apoy na sumasabog. Saan na yun? Meron dito. Ito, meteor. Ito yung ginamit ko. Yan. Pagpalakpak. So, usog lang natin. Kasi, dito sa una. Yan. Adjust nyo lang. Adjust. Tapos nyo naman. Yan. So, may apoy. Okay na. Ito, adjust nyo din sa first clip lang. Yan. Para yung isang clip, iba naman ang effects na gagamitin nyo. So, punta tayo ulit. Effects ulit. Tapos, gamitin naman natin itong flower. Hearts. Heartbeats. Diba? Heartbeats naman. Medyo mabagal ang net namin. Pasensya na. So, yan. So, kunyari, yan gagamitin natin. Heartbeats. O, pwedeng meteor na lang din. Bahala kayo kung anong gagamitin nyo. So, kunyari, meteor din gagamitin natin. Pwede ring iba. So, bahala na kayo doon. Tapos, tingnan natin ha. So, okay na siya. Wangay naki. Yan, may sabog na siya. So, anong kulang? Yung slow-mo. So, sa slow-mo tayo. Ganito po yun, mga beshi. Click nyo lang yung clip na may nag-transform na kayo. Tapos, pindutin nyo yung speed. So, kung gusto nyo lahat yun, slow-mo, ang gagawin nyo, sa normal lang kayo. Kung lahat yun kung lahat yung clip na yun, 0.5 nyo lang siya. So, tingnan nyo. Dito tayo sa, yan. Slow mo na siya. Diba? Pero, kung ang gagamitin nyo ay gusto nyo yung hulihan lang ang slow mo niya, yung curve yung gagamitin nyo. So, punta kayo sa custom. Yan. Diba may mga dot dyan? Mga dot. So, ibaba nyo lang yung ibang dot. Ibig sabihin, yung huli lang yung slow mo. Yan. Don't mind the sound kasi magagawa natin yung sound. So, check nyo lang. Kunwari lang yan So, okay na. So, ganun din to. Edit nyo rin. So, ganun din. Ibaba nyo lang yung... Kasi maraming di nakakaalam din nito Ako noong una, hindi ko rin alam. So, na-experiment lang. So, ganyan. Yung huli. Yan. So, okay na. Check nyo lang. Tapos, ito naman, gusto nyo, iba yung kulay, clip nyo lang, balik tayo. Sa kulay naman tayo. Hanapin nyo yung filter, tapos yung gusto nyo, yung medyo madilim kasi nga, naghahanap pa kayo ng kagandahan yan So, yan. So, madilim. Yan, check. Then, ito din, filter. Madilim. So, check ulit. So, ito na yung nagawa natin. Sample lang po Wangay naki. So, hindi sabay yung sounds, diba? So, okay na yan. So, ang gagawin naman natin sa sounds naman. Ang gagawin nyo, i-mute nyo yung mga video na yan. So, click nyo, yung volume, tatanggalin nyo. Ito din, tatanggalin nyo. Tapos, ito din, tatanggalin nyo. Yung mga volume nila. Yan. Tatanggalin nyo. Then, check. So, wala na silang sounds. Punta naman tayo sa paglagay ng sounds. So, punta ulit kayo sa Home, Audio,
and then sound. So, ayan, lalabas yan. Your sounds. Tapos, i-scroll nyo pababa, extract from video. Extract nyo lang yung sound. So, pindutin nyo yon yung in-upload nyo kanina. So, yung sounds nun, mapupunta na dito. Tapos, ipa-plus nyo siya. Ulitin natin kasi mali. Dapat nasa simula din siya mag-uumpisa yung pinaka-line niya. Kasi kung nasan yung line, dun siya mag-uumpisa yung sound. So, sounds. So, since nandito na yung sounds natin, extract. Yan, your sounds. So, ayan na. Tingnan natin. Aw, wangay naki. So, okay na siya. Okay? Yun. So, kung gusto niya naman umabot to, papaiklian nyo lang yung video nyo. So, click nyo yan para magtugma yung sounds niya. Yan. Babawasan nyo lang siya. Tapos ito, babawasan nyo rin. Ayan. Tugma na siya. Magkasing haba na sila. So, yun lang po. At eto pa yung paggawa ng sound sa huli. Yung mga nagtatanong, paano po ilagay yung sound sa huli? So, ganito lang din yun. Sound. Maglalagay ka ng audio. Then, sound. Hindi. Effect. Effect tayo. Yung sound effect. Meron po diyang performance, laugh, fight. So, bahala na kayo mamili dyan. So, sa laugh tayo, kunwari. Ito. Yan yung gusto nyo ipasok. So, pa-plus nyo lang siya. Nandun na siya sa huli. Yan. Ganun po. Kayo na yung mag-a-adjust kung saan pwede nyo yan i-in. Tapos, adjust nyo kung saan nyo ilalagay. So, dito tayo sa huli. Yan. So, ganun lang po, mga beshi. Ayun na po ito na yung pinaka-final natin. So, panoorin na natin ng buo. Aw, wangay naki. So, yun lang po. Tapos, i-export nyo na siya dyan. And then, maglo-load na siya. Mapupunta na siya sa gallery nyo. So, yun lang mga besh. So, sana nakatulong ako sa basic na paggawa ng saswar sa mga slow-mo at saka paglagay ng sound sa tulo. So, hanggang sa muli mga besh, mga guys. Hanggang sa susunod na video.